Hello, good morning. Welcome to my channel. Salamat po sa panonood ng aking mga videos. Ngayong araw po, ang gagawin natin ay magriripat at kukunin itong mga puno na wala nang ginagawa dito sa dendrobium. Itong apat po, dalawa dito, saka dalawa dito, ito po yung iriripat natin. Kasi ito, wala na silang dahon, hindi na po sila magandang tignan pag ilalagay po sila or i-display sa gusto nating paglagyan. So, alisin po natin at gagawa tayo ng cake, gamitin ang mga puno na ito. Okay, so ngayon ang gagawin natin ay alisin natin dito sa may pot. Ganyan lang, i-push lang sila. So alisin natin mga ito. Basahin ko lang ng konti ito para mas madali. Akala ko nabasa kagabi kasi umulan, pero hindi gaanong nabasa. So lagyan ko ng kunting tubig. So ito po, nabasa na ng konti. So ayan, hatiin ko. Tapos ito, hatiin ko rin. Alisin ko itong dalawa na wala nang ginagawa dito, kasi yan ang gagawin natin na paggawa ng cake. So ito po siya yung iriripat natin. Ito rin, alisin ko rin itong 5. Natin. Tapos ito yung gagawin natin na paggawa ng cake. So tabi lang natin mga yan. Pag may nasusugatan po na mga halaman at bago i-transplant, ang ginagawa ko po ay nilalagyan ko po siya ng rooting hormone. Kasi itong rooting hormone pang din sa against the bacteria o rotting, kaya pinapahiran ko siya. Nagpre-prevent siya ng bacteria. Saka ito, pag iilomin po niya kaagad yung sugat. Ayan. Wait, tabi ko muna ito. Ito po yung pot na gagamitin natin. Ang gagamitin po natin ngayon ay coconut husk. Ito po yung coconut husk na pinutol-putol ko at ibinabad ko sandali sa
sa water, sa tubig, para spongy siya. Yan. So ilagay na po natin sa pan itong dalawa. So ang gagawin lang po natin ay iipitin po sila ganyan. Yan, iipitin sila, tapos lalagay dito sa pot. Tapos kukuha din ng ganito para sa mga corner niya or yung pero hindi maganda yung kanya, kaya tabasan ko ng konti. Tabasan ko rin ng konti. So ito po siya. Ganyan lang po ang paglipat. Medyo uga-uga siya ng konti pero hindi gaano, at pag nakagawa na siya ng mga roots niya, hindi na siya uuga. Pero ito matibay na siya. Hindi siya mahuhulog. So ito ring isa, the same thing ang gagawin natin, iipitin lang natin siya ganyan, pero wag pong ipasok ng maigi itong puno niya para hindi siya mabulok. Ganyan lang po siya, halos nakalabas. So kuha po tayo ng ganyan. Yan, ipitin lang siya. Yan, pero lalagyan natin dito sa gilid para may support pa rin siya. Yan. Ito rin, hindi nang lagyan doon. Ayan. Ang gusto ko pang ipakita sa inyo ay yung itong mga almost parang dead na, parang patay na ng mga stocks nila. Pero ang mga ito po ay mahalaga. Pagbibigay sila ng maraming keiki, unlimited. Kaya yun po ang ipapakita ko kung paano ang paggawa ng keiki nito. Simple lang. Ang gagawin po natin ay kakalbuhin natin itong mga roots nila. Tapos paghiwa-hiwalayin. Yan. Itong mga sugat nila, ito hindi ko na siya lalagyan ng growing hormone kasi hindi naman sila mabubulok. Yan. Kasi hindi po yung pag-root niya ang after natin, kundi yung paggawa niya ng keiki.
gagawin po natin ngayon ay ibabad ng konti sa tubig, mga mga 30 seconds. So ibabad ko lang po ng konti tapos balik po ako. So ito na po ang nangyari sa pot na transplant natin, tapos kinuhanan natin ng paggawa ng keki. So ngayon dadalhin na natin itong 5 na puno sa greenhouse para ipakita ko kung paano ang pag-force sa kanila na gumawa ng keki. Okay, tara po sa greenhouse. Okay po, nandito na po tayo sa greenhouse at ito po yung dalawa na niripat natin. The reason po pala na bakit natin inalis yung mga puno na parang dead na ay ayaw ng mga bumibili na may nakikita na dead na puno. Akala nila na namamatay na yung puno kaya aalisin pag wala ng dahon. At saka mas presentable pa siya. At saka walang value sa kanila yung dead na puno. Hindi nila alam ang gamit niya. At saka ito, so ito rin pala magbubulaklak na pala, nandyan siya. Kaya pag nagbulaklak siya, presentable siya. At tapos dalawa pa ang pinakagawan ng pot na yon instead na isa. Kaya magkakaroon ng dalawang pot na pwedeng ibenta instead na isa lang. Tapos mas mura pa ang pagkakabintahan nun kasi may mga parang dead na puno. So ngayon ito ang nangyari, ganito dalawa. Tapos mayroon pa tayo ito na gagawin na para gawa ng mga kekis. At madali lang po kung paano sila ma-force na gumawa ng kekis. So ito po, papakita ko yung mga puno na parang patay na pero mahalaga pala sila na gumawa ng kekis. At ma-force sila na gumawa ng kekis instead na nandun sila sa pot. Ito po. Ang ginagawa ko lang po ay inilalagay ko sila dito sa tray na may net at didiligan lang po ng once a day, or kung minsan pag mainit pati rin sa hapon. So yan po sila, yan po ang mga puno na gagawa ng kekis. Yan po. So ganyan lang po. So ang gagawin lang natin ay ipapatong sila dito kagaya ng mga nandito na. Ayan. At kusa na silang gagawa ng keki. Wala tayong gagawin kundi maghintay ng maggawa sila ng keki. So non-stop po sila na nagagawa hanggang mabulok, pero matagal na mabulok. So kagaya nito, malapit nang ilagay sa pot. So ito po yung mga nailagay na sa pot. Yan. Ito rin po yung mga iba na meron ding lumalabas na mga keki, basta nandito lang sila sa tray na may net. Ayan. Ito pwede na ring alisin at ilagay sa pot. Ito pwede na ring alisin. Saka ito. Ayan, pwede nang alisin.
Okay, yan lang po ngayong araw na ito. At sana po ay nagustuhan ninyo ang video ko kung paano ang paggawa ng kiki from the almost dead na puno ng Dendrobium. Sana po ay nagustuhan ninyo, at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe para mapanood pa ninyo yung mga upcoming videos ko po. Salamat po at bye-bye.